Hi there! I'm E.R. Leah and welcome to my channel. For today's video, ang topic na i-discuss ko ay kung paano ba kumuha ng Tax Identification Number or TIN through online using BIR Tax Registration Related Application or TRRA portal. This time, hindi po natin kailangan gumawa ng ORS account. By the end of this video, malalaman natin yung step-by-step guide kung paano ito gagawin at kung ano yung mga requirements na kailangan. Kung bago ka pa lang sa aking channel at interested ka sa ganitong klaseng video, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa aking latest video. Bago tayo magsimula, alamin muna natin kung ano ba ang Registration Related Application or TRRA. Ang TRRA portal ay alternative option po sa pagsasubmit ng Registration Related Transaction sa Bureau of Internal Revenue or BIR. Kasama po sa services na pwede natin gawin through TRRA ay ang pagkuha ng Tax Identification Number or TIN. Magsasubmit po tayo ng ating TIN application electronically through this portal via email. Manual process po ang pagkuha natin ng TIN sa TRRA. Ang pinagkaibahan lang, hindi na natin kailangang magpunta ng RDO para kumuha ng TIN. First step, need nating i-prepare yung mga required documents for TIN application. Ito po yung mga requirement na kailangan. Accomplished BIR Form 1904 at isang valid ID na naka-indicate ang ating name, address, at date of birth. Para po sa mga married female applicant, need pong mag-prepare ng additional requirement na marriage certificate or marriage contract. Para naman sa mga applicant na gagamit ng valid ID na walang address tulad ng PRC, kailangan naman pong mag-prepare ng additional requirement na any proof of residence tulad ng electric bill, water bill, or internet bill na nakapangalan sa applicant. Para naman po sa mga first-time job seeker, need pong mag-submit ng barangay certification na yung applicant na resident ng barangay ay isang first-time job seeker. Please take note na dapat po ay valid ang barangay certificate na gagamitin natin para po hindi ma-reject ang ating TIN application. Para naman sa mga kukuha ng TIN through authorized representative, need naman pong mag-prepare ng additional requirements na Special Power of Attorney or SPA at isang valid ID ng authorized representative at valid ID ng applicant. Next, i-download muna natin yung BIR Form 1904. Sa ating phone browser, i-type lang natin yung BIR Form 1904. Then, itap natin yung link ng application for registration. Then, pipili lang tayo ng application kung paano natin i-open yung file. Piliin lang po natin yung Drive PDF Viewer. Then, mag-a-appear na yung BIR Form 1904. Next, itap natin yung tatlong tuldok na icon na makikita natin sa upper right corner ng ating phone screen. At itap yung download. Ilalagay ko din po sa description box yung link ng BIR Form 1904. After nating ma-download yung BIR Form 1904, next need nating i-fill out yung mga required details. Para po masagutan yung form, mag-download lang po tayo ng WPS application. Libre lang naman po ito or pwede din naman po na i-print yung application form at sulatan ito manually. Then, mag-download ng cam scanner at iscan yung na-fill out natin na form. After nating ma-download yung BIR Form 1904, next, need nating i-fill out yung mga required details. I-mark X po natin yung mga appropriate boxes. Sa portion ng TIN to be issued, wala po tayong ilalagay dito since yung RDO po yung maglalagay ng details na ito. Sa portion naman ng date of registration, ang ilalagay po natin dito yung date kung kailan natin ipapasa yung TIN application. Sa PhilSys card number or PCN,
para naman po ito sa may mga national ID. Ilagay po natin yung ating PCN kung available po ito. Pero kung wala naman pong national ID, just leave it blank. Yung RDO code, hindi rin po ito lalagyan. Sa Part 1 naman ng BIR Form 1904, which is yung taxpayer information, need po nating i-fill out yung taxpayer type. Piliin lang po natin kung ano yung applicable. Para po sa mga kukuha ng TIN para gamitin sa pagkuha ng SSS or para sa trabaho, ang piliin po natin ay E.O.98 Filipino citizen. Yung portion naman po ng number 5 and number 6 ay para po ito sa foreign national na kukuha ng TIN. Wala po tayong ilalagay dito. Then, proceed tayo sa number 7. Ilagay lang po natin yung ating last name, first name, middle name, suffix if applicable, at nickname. Sa portion ng nickname, pwede naman nang hindi na natin ito lagyan. Next, sa number 8, ilagay natin yung ating date of birth at sa number 9 naman yung ating place of birth. Then, sa number 10, need nating i-fill out yung ating local residence address. Sa unit, room, floor, or building number at building name, dito natin ilalagay kung ang address natin ay nasa condo unit or apartment unit. Pero kung ang address natin ay may block at lot number, just leave it blank. At dito na tayo mag-start sa block, lot, base number, or house number at street name. Then, ilagay ang ating subdivision, barangay, yung ating town or district, municipality or city, province, at zip code. Kung hindi po available ang ibang details, just leave it blank. Please take note na kung ano po yung address na nakalagay sa ating ID, yun po yung address na ilagay natin dito sa form. Dito naman sa number 11, 12, and 13, ito po ay para sa foreign national, kaya wala po tayong ilalagay dito. Next, need nating i-fill out yung ating gender, civil status, contact number, at official email address. Make sure po na active yung number at email address na ilalagay natin. Sa portion ng number 18, ang ilalagay po natin dito ay pangalan ng mother natin sa pagkadalaga at ilagay lang natin yung ating father's name. Sa number 20, ang ilalagay po natin dito ay yung details ng valid ID na gagamitin natin. Sa portion ng type, ilagay lang po natin kung ano yung ID natin. For example, passport or national ID. Then, sa portion ng number, ilagay naman po natin dito yung ID number. Sa effectivity date naman, ang ilalagay natin dito ay date of issuance ng ating ID. Then, sa expiry date, ilalagay natin yung expiration ng ID. If ever po na yung ID na gagamitin natin ay walang expiration tulad ng national ID, just leave it blank. Next, yung Part 2 ng BIR Form 1904 ay for spouse information. Ilagay lang po yung employment status ng spouse, spouse name, spouse TIN, spouse employer's name, at spouse employer's TIN. Pero, para sa mga wala pong asawa, just leave it blank. Then, let's proceed sa Part 3, which is yung transaction details. Sa number 26, pipili lang po tayo ng purpose of TIN application. Piliin lang po natin kung ano yung applicable. Kung ang purpose ng TIN ay para makakuha ng SSS or pag-ibig number, ang pipiliin po natin ay dealings with government agencies. Para naman sa mga naghahanap pa lang ng work, piliin po natin yung first-time job seeker. Reminder lang po para sa mga first-time job seeker, huwag pong kalimutang mag-attach ng barangay certification. Kung wala naman sa choices yung inyong purpose of TIN, piliin lang po yung others at i-specify kung para saan yung TIN.
Then, sa Part 4 ng BIR Form 1904 ay para naman sa details ng withholding agent or accredited tax agent information. Ito po ay kung ang kukuha ng TIN ay authorized representative. Kung hindi naman po ito applicable, just leave it blank yung number 27 hanggang number 32. After ma-fill out yung form, proceed na po tayo sa last number which is yung declaration. Ilagay lang po natin yung signature over printed name. Sa title or position, ilagay po natin dito ay taxpayer. After natin ma-prepare yung required documents, next step magpunta lang tayo sa BIR Trra portal. First, magpunta lang tayo sa ating phone browser. Then, dito sa search bar, i-type lang natin ang www.bir.gov.ph. Pag nasa homepage na tayo ng BIR, since mobile phone ang gamit natin, tap muna natin yung tatlong taldok na icon na makikita sa upper right corner ng ating phone screen. At i-check ang desktop site para makita natin yung buong details. Pag hindi po kasi naka-desktop site, yung ibang details po ay hindi masyadong makikita. Next, tap po natin yung e-services. At itap yung other services. Then, dito sa other services, scroll down lang po natin at hanapin ang tax registration related applications or TRRA portal. Ito po yung pinakahuling service na makikita natin under other e-services. Tap lang po natin ito. First step po under TRRA portal ay need nating i-prepare lahat ng required documentary requirements in scanned PDF format nang hindi lalagpas sa 4 MB file size per file. Makikita po natin dito yung 8 services na pwede nating isubmit through TRRA portal. Although na-discuss ko naman na kanina yung mga need na requirements, tap lang po natin yung application for TIN under E.O.98 and ONETT to check yung requirements. Same lang naman po ito sa mga na-discuss ko kanina. Pwede nyo din po palang i-download ang BIR Form 1904 by tapping yung hyperlink ng download here. Close lang po natin itong list of requirements. Yung next step po under TRRA ay need nating pumili ng frontline service na gusto nating i-avail or yung type ng ating transaction. Tap lang natin yung choose application. May 8 choices po tayo na makikita dito. Tap lang po natin yung application for TIN under E.O.98 and ONETT. Then, proceed lang tayo sa step 3. Dito po, need nating i-enter yung ating residence address or yung address ng property kung saan located para ma-determine natin yung email address ng RDO kung saan natin ipapasa yung ating application. Next, tap lang natin yung choose province. Scroll down lang natin hanggang mahanap yung ating province. Then, tap naman natin yung choose city or municipality. Then, piliin lang natin yung ating municipality. Then, tap naman natin yung choose barangay. After ma-enter yung ating address, mag-a-appear na po yung email information ng RDO kung saan natin ipapasa yung ating application. Next, need naman nating i-input yung ating last name, first name, and middle name. After natin may input lahat ng details, tap lang natin yung email your application. Then, magdadirect ito sa ating email address. Reminder lang po na i-check kung same po yung email address na gagamitin natin sa pagsend ng application at yung email address na nilagay natin sa ating BIR Form 1904.
If ever po na hindi nag-open yung ating email address, pwede naman po na i-open na lang natin yung ating email at i-copy yung RDO email address at yung email subject. Sa body ng email, ito po yung message na nilagay ko. Hi ma'am sir, good day. Kindly see my accomplished BIR Form 1904 and scan copy of my government valid ID. Looking forward to your favorable response. Thank you. Next, tap natin yung attach icon na makikita sa itaas ng ating email composition para ma-attach yung ating BIR Form 1904 at yung ating valid ID. After nyan, tap lang natin yung send icon na nasa tabi naman ng attach icon. According po sa BIR, after mag-send ng TIN application, may marireceive tayo na email acknowledgement na na-receive na ng RDO yung ating application. Ipaprocess po ng RDO yung ating TIN application manually within 3 working days from the time na naka-receive tayo ng email acknowledgement na complete yung pinasa nating requirements. Last step po sa ating TIN application under TRRA ay makaka-receive tayo ng email notification from RDO kung naging successful yung ating TIN application or kung meron tayong incomplete requirements na need ipasa or kung may issue or concern sa ating TIN application. Kaya make sure po na i-check yung ating email para ma-check agad natin yung status ng ating application. Ganun na po kadaling mag-submit ng TIN application through online gamit ang BIR TRRA portal. Hopefully, makatulong po yung video na ito para sa mga gustong mag-apply ng Tax Identification Number or TIN. For more tutorial videos na gaya ng mga nasa screen, you can visit my YouTube channel to watch these videos. Okay, so that's it for today's video. Kung meron kayong questions or clarifications, just comment down below. And don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Para naman sa mga mas detailed na questions or concerns, you can reach me sa aking Facebook page at huwag pong kalimutang mag-like at i-follow yung aking page.